Sino ka? Ayoko pa mamamatay! Pinakasulubang ang puting. Kumusta yung mga kansan? Ako nga pala si Paolo Lat. Ang isa pa daw na nakapagpagising sa panahon ngayon ng taglamig ng puso at ng mundo ay ang pagtawa. So, laro tayo sa mga paborito yung laro. Yun ay tumawa ka, talo ka. Pero dahil uubos na ng stock ng load yung binibila ko ditong sari-sari store, babalik muna tayo sa mga puso. So, pag naubos na yung mga yan, tapos na ang video. So, atin lang agad simulan. Basta pera ko ngayon, puso naman ang gusto nyo tanggalin. Ito yung mga landian sa TikTok. Grabe ha, simula pa lang, balakas na agad ang panlaban nyo ha. Laban lang warm up, laban lang appetizer, rekta na agad sa ganun level. Oo. Si Jugs nga din, tinype ko, Korean name of Jugs. Ano? Lee Chunin. Kay Bong, ano kaya kay Bong? Kay Bong Navarro. Ano kaya bagay doon? Kay Bong na... Siguro na ano nila yun, no? Nakat nila agad doon sa live feed. Kasi alam ko may delay yan. Sunod. Hahaha. Trumbo. ML ba yan? Pag ML wala akong alam dyan. Kaya libre. Libre score. Sunod. Gary Knock Knock. Who's there? Moa. Moa. Who? Moa. Paraan lang. Para makuha ang tropa. Na hindi tayo lolokohin. Sunod. Galing kay Q-Rems. Oo, kabahan mo yung sa ulo. Yun. Hindi ka na ako matalo. Pag kalbo, medyo mahina ako eh. Okay? Ito naman yung sigaw niya sa harap mismo ng buka eh. Nanay ka pala. Okay, oh my God. Ayoko to. Nestle Crunch. That's what I love. Nestle Crunch. Ayoko mabawasan ng kabutihan. Ano ba? Magalit. Wala akong papasko nito. Okay, this today. Paano tumawa si Tipeng? Hindi ko sinasabi siya eh. Ibig sabihin, napakalamaw. Sunod. Sumabay ka lang, huwag kang mahihiya. Nice one. Mukhang hindi makakapag-ani ng palay si Pedro ngayong gabi. Kalabasag ang iyong itlog. Sunod. Bumungkis sa jowa. Kala mo siguro kung ina mo hindi na kita babalikan. Mahirap nga naman. Penge tutorial ba paano bumuntis? Gender reveal. Tita Pao na may U eh, no? Hey! Mermans! Creative dito ha. Daw natawa ko yung natuwa. Maraming salamat. Ang bell pero gawa sa bubong galing kay Psychological. Assalamualaikum. Tipid sa baterya. Pindutin nyo lahat ng utong bell. Yan, pindutin yung bell sa baba para lagi kayo ma-update sa pag may bago tayo mga video. Para di nyo malagpasan yung mga pag merong load. Pero kayo puso lang maibibigay ko. Sunod. Here we go. Money talk. Nabibilang ko lang ko ilang libo. Naamoy ko na. Pero tago nyo muna bago kunin ng nanay, tatay nyo. May tax yan eh. May parental tax eh. Iwas tayo dyan. Sunod. Tayo na tao. Eh ano ba sigaw yan? Basta naging kalaban sa Left 4 Dead, literal. Parang hindi nyo in-expect kung lalabas ang tunog sa kanya eh, sa itsura niya. Excuse po.
Ay, di po magpapakremate. Papa? Cremate po. Cremate sa di po. Laminate? Laminate po. Ano ba? Ang cremate yung sa patay? Ay, susunod pala eh. Masama mo, ha? Aming marites. Galing kay Kenneth. Paparamdam sa loob. Ano kaya to? Yosi ka pa. Uy, sino ka? Anong pakay mo? Man! Eh, bago pa lang moda ang Five Nights at Freddy's. Maganda ako magpigil. Filipinos built different. What? Akala ba niya prank? Yung mukha ni ate. Sawang-sawa na ako sa mga pranksters ng Pinas. Buti nga di tumakbo si ate. Natatakot siya eh. Saan siya natakot? Sino yung nakita niya dun? Uy, sino ka? Sino yung nakita niya dun? Mga aesthetic? Mga malala na dapa sa tingala. Sa kapunta. Oh! Oh, siya na hold upan ka ng tres, boy! Nakayula ka sa mga masupalpal. Oh, siya saan ka pumunta? Oh, sige na. Nakita ko na naman siya. Baka pwede namang pahawak. Kinakailangan na ng isang hindi nyo na-editahan ito. Okay lang. Sunod. Hello. Ang cute naman na puwet. Ano? Meron ka ng dila, di ba? Sobrang realistic. Both sides ng asong to. Masakit. Masakit na tumatalbog siya sa puwet niya. Ayaw ka na. Sarad. May gabi, so. Non. Oh, naman. Basta daw gaydad ng tao kay di na daw maabot na umaga. Taga-arabang ka. Bali. Pigati. Hindi naman masama maging kung ano ka man. Dar na in job. 椅子が早く了解任せててよっしゃお姉ちゃんあーしていいぜそのままそれよっしゃ完璧くそ Opay! Okay, okay na. Leche. Sinira mo lang eh. Natutuwa na ako eh. Kabahaba. Galagay fantastic. Sa kapunta to the moon. Hi, Rider! Saan mo gusto pumunta? Saan bundok mo gusto pumunta? Sabihin mo sa akin. Namumula. Pwede na natin bantayan ng West Philippine Sea. Kala mo ah, hindi kaya ng Coast Guard, kaya namin yan. Sunod! Nagaling kay Yoshi. Ganda ng sapatos mo. Putang ina! Kuya, tanda naman kuya! Video ka pa! Bad trip! At least puti pa yung sapatos mo. Ay pa eh. Natatalo ko na eh. Kaya tagal naman ako isa dyan. Kanina ayaw niya kausap yun sigurado eh. Hindi mo na matitis. Nasa lakas pa nung hangin, hindi mo marinig. Nakakayang, kalala. Kasi di mo alam pinadagdagan na pala sa'yo yung dagdagan na pala yung bahay mo po. Tiwala ka sa sarili mo. Sa tingin mo ba kailangan ko ba talagang gamitin yung bato? Bay, oo naman. Bakit naman hindi? Makinig ka kay Santino. Alam niya paano pumunta sa Panginoon. Paano mag-i-high sa langit? Problema ng pito pag-gabi. Copyright, ito na lang kesa ma-demonetize. Okay, nasagot naman yung tanong mo. Maraming salamat. Dad! Huwag na to, please. Gusto ko nang sabihin. Hey! Daw natawa ako, natuwa.
Hype lang, para ganaan ako. Maraming salamat. Pasensya na, hindi ako natawa. Kobe! Okay, mukhang pinasa mo nga kay Kobe yun ah. Okay, mukhang ayaw ni Kobe yung tira mo. Ulitin mo daw. Very witty. Maraming salamat, Eugene. Sunod. Napatan. Ayoko pa pumatay! Ayoko pa mamatay! Ayoko pa! Nag-auto-tune din ah. Ayoko pa! Ayoko pa mamatay! Huwag po! Huwag po! Ayoko pa mamatay! Ayoko pa po! Huwag po! Huwag po! Huwag po! Huwag po! Ayoko pa po mamatay! Ayoko pa po! Ayoko! Awag! Ayoko pa mamatay! Ayoko pa mamatay! Ayoko pa pumamatay! Ayoko pa pumamatay! Ayoko pa pumamatay! Wag! Wag! Ayoko Mamatay tao na pala si Ogie. Ayoko pa pumamatay! Ayoko pa pumamatay! Wag po! Ayoko pumamatay! Ayoko pa talaga! Ayoko! Ah, parang training workshop ba nila to? Please po! Wag! Ayoko pa pumamatay! Namamatay na ako sa nasukot eh. Ayoko pa pumamatay! Ayoko pa pumamatay! Ito dapat yung inaantay no hold upper kanina eh. Iba na tataw. May mga aktor talaga na parang iniisip pa nila yung... Meron mga aktor na parang hindi nila maano yung mukha nila. Parang iniisip nila yung itsura nila. Baka pangit sila. Pero dapat yung magaling na aktor tayo. Dapat uhugin ka. Mukha ka ng basang sisiw. Pero sino ba naman ako? Di naman ako aktor. Ayoko pa pumamatay! Parang pinipilit pa rin yung maging maganda eh. Pero yun nga. Yeah, kaya sila nagtitraining. Okay, buti wala sound effect. Lagyan mo ng lamaw, pao. Oh, siya ba Hallelujah! Yan, di ba pakabait ka? Huwag yung mga masasama kanina, magaling. Parang death sound sa isang laro eh. You die. Whatever it takes, or how my ear breaks. Upvote para sa ganda ng tunog, Dad. Putang ina mo. Bakit nag-run out? Nag-run out! Putang ina namatay! Tapos may 5 nights sa tunog doon. Okay, ano sa'yo pangalan lang sa inyong grupo ba rin? Two joints! Two joints. Ayan ba? Do not panic. It's organic. 2 joints sa amoy. Tama. 7 joints na kasi 5 plus 2. Magaling. Dabber Cats. Akala nyo si Bossing to, no? Si Reza lang to. Ana, may name drop ka pa. Kasabihan. Pumapatol ako sa bata. Di pwede. Comment sunod. Galagay tapo baldi. Yung may nakasulubang ang puting. Ay, medyo dark na talaga ang mga memes nyo. Ayup kayo lahat. Hindi. Tatay, may kabag din eh. Kabag? Hindi ba pagkatapos kumain? Yeah, fuck! Yeah! Nawala. Si Batman. Naghanap ng pwesto. Mauuwi yan. Nasaan yun? Paniki yan, diba? Wala rin. Ano ang paniki sa... Pero plaes. Ay, pa sa ibabaw. Oh! Shit! Ah, fuck! Ay, ano na siya? Parang hilo na siya. Papaalisin mo na dyan. Natin na sa kwarto. So, ang kabag sa... Ano ba lengguwahe to? Yan. Palayain nyo na ako. Huwag nyo patayin. Sa
Lagi ng martilyo. May mga yun. Ay po, huwag nyo ba martilyohin, huwag! Bigati hindi! Dito ako para sumaya. Maarutisi. Marami races dyan. Mukhang nasikuhan siya at uwi. O ano? Oh! Tawalbog siya. Siyempre, para pagkaligo, laro na agad, di ba? Tanggal ang asin. Nice. Woo! Gwapo din yan, ha? Kiss mo, kiss. Nice. Hindi lang pala bola ang umaalog dito. May ganun ako phone. Lebron na kahirapan. Parang si Ren. Muna. Yes. Go. Oh, may iro. Wala, may iro. Asa may iro? Ay, yawa, ayaw. Wala, gago. Uy, uy, Jesus. Puto puti pa yun. Nag-glow pa yung ano na eh, yung mata. At doon natatapos si August yung para mga ganito. Napasaya ba kayo? Nainis ba kayo? Huwag nyo ka tayo like, share. So mga gusto nyo sumaya ngayon taglamig na friends at huwag nyo subscribe pa. Wala mamakalam.